Nakatakda ang mga kapulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong araw ang leader ng isa sa pinakamalapit na bansa ng Pilipinas kung saan ilang mga kasunduan ang inaasahang pagtitibayin. Si Kenneth Pasyente sa Sentro ng Balita. Pagtibayin ng relasyon ng Pilipinas at Singapore. Iyan ang isusulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa tatlong araw na state visit ni Singapore President Arman Mugaratnam at may bahay nitong si Mrs. Jane Itogi. Aarangkada ang pagbisita ng Singaporean official ngayong araw. Ayon sa Presidential Communications Office, kasama sa bilateral meeting ang usapin ng energy at healthcare. Inaasahan din ang pagpirma ng Pangulo at ni Shan Mugaratnam sa mga memorandum of understanding. May kinalaman ito sa pag-hire sa Filipino healthcare workers patungong Singapore. Gayun din ang pagsasanib pwersa ng Pilipinas at Singapore ukol naman sa climate financing. Dakong alas 4 ng hapon magsisimula ang mga aktibidad ng state visit. Una rito ang wreath-laying ceremony ng Singapore leader sa Rizal Monument. Saka ito didiretso sa palasyo kung saan sasalubungin siya ng Pangulo at ni First Lady Luis Araneta Marcos. Agad na didirecho ang dalawang opisyal sa kanilang tet a tet at bilateral meetings na agad susundan ng presentation of signed agreements at joint press conference. Isang state banquet din ang inihanda para sa Singaporean President at may bahay nito. Ito ang kauna-unahang pagbisita ni President Sean Mugaratnam sa bansa mula nang bumisita rito si dating Singapore President Halima Jacob taong 2019. Una nang nagkada upang palad ang dalawang lider nang magkaroon ng working visit si President Marcos Jr. sa Singapore noong Mayo. Nagkaroon din ng bilateral meeting doon si Pangulong Marcos Jr. sa iba pang Singapore top officials kabilang na kay Prime Minister Lawrence Wong, maging kay dating Prime Minister at kasalukuyang Senior Minister Lee Hsien Loong. The president has already graced our invitation for him to visit and is planning a visit to our country in August. And the Prime Minister, he says, he will follow as quickly as he can. And this is very important, as most especially 2024 marks 55 years of diplomatic relations between the two countries. We committed to work hard in pursuing the signing of three near-completion MOUs by the time the Singaporean President visits Manila later this year. Naitatag ang diplomatic relations ng Pilipinas at Singapore noong May 16, 1969. Kenneth, pasyente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.